Okay, ayan na. So, welcome sa podcast kung saan ilulugar namin ang mga bagay-bagay. Oras na para sa Jugjogan na! Okay, so Jugjogan na, di ba? So, nakapag-Jugjogan ka na ba? Hindi kasi panahon na ng amihan. Di ba? Ano yung amihan usually? So, yung amihan, mararamdaman natin yung malamig na simoy na Malamig, tapos tuyo yung hangin. Of Diba? course. Panahon na para mag-Jugjogan, di ba? So, consequently, di ba? Consequently, habang nilalamig tayo dito sa Northern Hemisphere during these bare months, di ba? Iba ang kwento pagdating sa Southern Hemisphere, di ba? Kasi doon pala sa Australia, ay, tag-init, di ba? So, today, ang pag-uusapan natin ay ang Oceania. Oceania. This is a region or a continent. Continent. Pero actually, very onti lang yung alam natin. Most of the people really don't know or have a little or to none information about this region. So, ano nga ba yung Oceania? Oo, kasi parang, ano siya, no, marami siyang contradiction sa sarili niya. Ano ba siya? Continent ba siya? Realm ba siya? Territory? Bansa? Di ba? Ano ba siya? So, actually, napakahalaga na itong region na ito. Kasi when, naman nung bata tayo, kapag tinuturo yung 6 or 7 continents, di ba? Usually, Australia lang yun eh. Australia lang talaga. Pero it's actually the wrong notion, di ba? Kasi, while Australia is in Oceania, Oceania is not in Australia. Diba? Kasi Australia, it's this big chunk of land, Yes. diba? That we are afraid to call a continent. Kasi what even is a continent, diba? So, when it comes to Australia, since It's parang- a choice kasi, diba? so parang yung Australia kasi parang bansa na lang siya, pero tinuturing siya as a continent itself because of the big or the chunk of landmass that it is. Yes, diba? Kasi pag dinesignate natin, dito pala papasok tayo sa subject na geomorphology, diba? Yung geomorphology is like usapin kung paano natin dinedesignate yung mga labels, mga categories ng mga land masses, di ba? And depending kung sino tinatanong mo, diba? Australia can be a continent, diba? Continental landmass, diba? Pero hindi lang naman limited ang continent sa landmass. Kasi for example, kung landmass ang pinag-uusapan, hindi sabihin ng Europe ay Asia, di ba? So really, what we're talking about here is that a continent can be a cultural, di ba? Mga cultural differences, biodiversity, The historical biological context as well. Yes, hindi ba? So what makes this region a region? Or okay, punta tayo sa physical aspect ng region na to ng Oceania, di ba? Ano siya, no? Parang contradiction siya in a sense na ang continent ay isang landmass sa papalibutan ng karagatan, pero yung Oceania ay ocean, di ba? Ocean nga siya. So, kung titignan natin, ano ba to? Focus tayo sa mas malaki muna. Sa Australia muna. Oo. We all know, actually ako personally, nung bata ako, akala ko talaga matitirahan yung buong Australia as a country itself. Laki Kasi na ang laki, yun, diba? oo. Pero pag makikita natin yung gitna nito, it's just like a desert or yung tinatawag natin na outback. Pero it's not really a desert, but it is prone to desertification. What certification? Big word, Oo, ah. di ba? The outback, di ba? Not the bareback, but the outback. Okay, so not the talkback as well, di ba? Now, the outback, di ba, napakalaki. Merong isang physical feature dyan, yung Uluru, di ba? Very Yes. famous, di ba? As sinasabi nila, pag nag-uwi ka daw ng bato mula sa Uluru, ay, mumultuhin ka talaga. Mumuru. And yung outback na to is really home for the sheep and cattle na pangkabuhayan ng mga Australians. And it is home for the indigenous culture as well of the Australia. Yes, di ba? The Aboriginals, di ba? Nabanggit mo kanina na parang hindi yung buong Australia matitirhan mo, di ba? Yeah. So usually, saan nakatira ang mga tao dito? Usually sa Australia, mga cities are designated on the coast. On the coastlines. Yeah, on the oo. coastlines. And meron silang parang major geologic feature which is the mountain or the Great Dividing Range. Ito yung mountain ranges which is naghahati sa outback and the coastline of the Australia. The Great Dividing Range, hindi the Great Multiplying Range. Kasi nagdi-divide siya. Oo. Actually, no, kasi parang yung mga big cities nga naman yung Sydney, Canberra, Melbourne, hindi ba? Itong mga lugar na ito nasa coastline talaga siya, hindi ba? Tsaka hindi lang siya randomly nasa coastline, nasa pinakaibaba pa siya ng Australia, di ba? So, speaking of coastline, di ba? Because I think Australia is home to the Great Barrier Reef, di ba? May mga ganun silang naming, no? The Great Divide and the Great Barrier. Mapapanghati sila. So yung the Great Barrier Reef, very crucial yan. Yeah. The same with the Amazon rainforest, no? Kasi parang ang notion natin, malaki naman yung dagat, di ba? So parang carry lang kung medyo masira yung the Great Barrier Reef, di ba? Parang sarap manampal ng tao. Pag ganun yung sinabi, no? di ba? Kasi yung Great Barrier Reef, dito nakatira sa Nemo eh. Totoo lang. Kapag siraan yung bayan, charot. And yung Great Barrier Reef is the world's largest coral reef or coral structure. So basically very crucial siya when it comes to our biodiversity. Yes, kasi doon nag-i-spawn, di ba? Doon nag-multiply yung mga fishes. Doon sila we don't die, we multiply. So, yeah, I think that highlights yung importance ng Great Barrier Reef bilang isa sa mga centers of biodiversity in the whole planet, di ba? We only have one Great Barrier Reef. And as we speak right now, medyo prone na rin siya sa, medyo affected siya ng climate change because of the sea level ocean warming Acidification. temperatures. Meron pa isang term eh, ocean acidification. Parang yung coral bleaching. Yeah, the coral bleaching. Oo, di ba? Related yun sa sa pollution and at the same time, higit lalo sa sa pag-init ng dagat, Yes. di ba? Umataas yung acid levels daw niya. Okay, so, alis na tayo sa Australia kasi parang sobrang Sobrang usapan as a region, di ba? It's very unique yung biodiversity niya dahil because of the Wallace and Weber line, di ba? Yung mga species na makikita mo sa Australia, hindi mo makikita yan sa kabilang side ng Wallace and Weber line. Very unique features ang meron. Even the biodiversity of Australia is very different from other. Oo. Tsaka seldom siyang nililindol. Hindi tulad ng New Zealand, di ba? Kasi tucked away siya sa sarili niyang continental plate. Alright? So, punta tayo sa mas maliliit pa. Ano ba to? Ano yung dapat una nating malaman dito? Actually, merong tatlong regions. Tatlong regions. Yeah, oo. they are called Pacific Islands as well. So, itong Pacific Islands, meron siyang 3 major regions na kinikilala as distinction between these regions. Okay. So, ano nga ba sila? Ano yung una? Yung una muna is yung Polynesia. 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 Oo. So, from the word poly, ibig sabihin,
Many, oo. Many. Hindi So many mono siya. islands. Hindi siya mono siya. Oo, Kasi oo. marami siya. So basically, this Polynesia includes as well the New Zealand. New Zealand. And nalala ko yan kasi 'di ba yung Moana, dito yung setting niya sa Polynesia at some point 'Di ba the northernmost is like Midway Atoll and then Hawaii, 'di ba? Yes. US state. And then the easternmost is Easter Island, 'di ba? Kaya nga Easter Island. Kasi westernmost na southern yung New Zealand. So itong Polynesia na ito, may distinct culture and most of the people here are actually Austronesian, hindi ba? And yung Austronesian, there's a theory called na nagsimula sila sa China, then went to Taiwan and Formosa, and then went down to the Philippines, and then depopulated. Can you imagine, di ba? Migrating through boats, di ba? Sobrang advanced nila. Nung time. Very smart as well kasi ginagamit nila yung winds to sail their boats. And although gano'n naman, meron na silang navigation. Pero just imagine na gano'ng katapang sila to explore these islands. Di ba? So yung mga bansa dyan, yung mga, there's French Polynesia on the eastern side, hindi ba na talagang alaga pa rin? Alaga ngayon ng France, di ba? And then yung Cook Island, andyan yung Tonga, yung Tuvalu, di ba? Yung Tuvalu at marami pang ibang bansa. Islands. Actually, major dyan is yung Hawaii. Yung Hawaii talaga. True. Tsaka yung New Zealand. Okay, what's the next Di ba tayo We have Melanesia. So yung Melanesia naman originated from, yung Mela is coming from the dark tone people. Pero hindi naman sa pagiging racist, pero that's the major origin of it. Pero hindi siya nagka-characterize to the people or ethnic people living there right as of now. Yes, 'di ba? So parang tinangi sila na parang Melanesia kasi melanin daw, 'di ba? Grabe naman talaga yung mga colonizer na yan. So yung parang common or naririnig nating bansa under Melanesia is the New Guinea. Or Papua New Guinea. Papua New Guinea. So yung buong isla na yun, tapos kasama na dyan syempre yung Fiji, Solomon Islands, New Caledonia, or in French, Nouvelle-Calédonie, hindi ba? Tapos, yeah, di ba? Very beautiful countries. Okay, what's the other one? The other one in the last in the tree is the Micronesia. Micronesia, hindi micro. Yung payo. Micronautics ba? Micronesia. So from the word micro, small. Small islands are involved here sa Micronesia. And unsurprisingly, may bansa sa Micronesia na Micronesia. Yeah, ngayon ko lang din nalaman yun. Fun fact, merong Micronesia na bansa. Sa Micronesia na region. Oo, di ba? So, andyan din yung Marshall Islands, tsaka isa sa mga favorite ko, Palau. Ano ba sa Palau? Ay, di Palawan. Palawan Iba. So, yung Palau, yung parang dyan din hinost Survivor Philippines, Palau, hindi ba? So, napakalapit yan sa atin. So, minsan nga napagkakamala na yung Palau ay that part ng Pilipinas. Tsaka yung Guam, nandyan din sa Micronesia, di ba? So, para lang sa kaalaman ng mga persons. So, asa na ba tayo sa usapan na ito? So, ito na yung tree na to, no? So, parang nag-settle dyan yung mga tao. Syempre, nag-develop sila ng iba't ibang mga kultura na distinct mula sa isa't isa. So, speaking of that, di ba? Let's talk about the history of it, di ba? Yes, I mean, ano yung mga bansang nanakop talaga dito? A lot of, siguro yung mga power countries dati such as the France, the Spain siguro, or the British, the United Kingdom. Since very small islands sila, parang mas madali silang masakop ng mga bigger or mas malalakas na bansa. Yes, malalakas na bansa, di ba? For example, yung Guam, dating kakambal ng Pilipinas yan yung Guam. Tapos under the Spanish rule, di ba? Tapos marami dyan, di ba? Yung Cook Islands, di ba? Pinangalan ko hindi dahil nagluluto sila dahil sinakop ko sa ni James Cook. So si James Cook ay isang British, di ba? Na namatay saan? Sa New Zealand, I think pinatay yata siya doon. So sumalangit nawa. RIP. RIP, rest in peace, charot. So marami siyang nakatay actually. So yung mga natives ng lugar na ito, di ba? Mga Maori, ganyan. Marami sa kanila naging victims ng mga plagues na dala ng mga white colonizer. Kasi wala silang immunity mula doon. Yes. So sa mga disease na dala ng mga mananakop. Isa pa dyan, syempre nanakop talaga UK, yung France, di ba? Until this day, akala natin linis-linis ng France, pero may colonial holdings pa din. Di ba? And of course, yung Estados Unidos. Hindi naman magpapatalo ang... Hindi papatalo pag imperialize ng United States, di ba? And at some point, yung Japan din, nakiisa din siya kasi pinart niya ng Japan, pinraj niya. Pati Germany, surprisingly, di ba? What about China? Yes, actually, punta tayo dyan mamaya. So, mamaya mention natin yan. So, ngayon, dahil doon sa colonial, history nila, ano yung forms of government na present? Actually, they are still in a constitutional monarchy. Some of it are still in constitutional monarchy, but some of them also have the republic type of government. So, and some of them naman is still in a colonial state. Or still in a colonial type of government wherein sinusunod nila kung ano yung government ng French Polynesia, for example, New Caledonia, di ba? Tapos reflectan talaga yung history na to, lalo na din sa language, di ba? Many of them can actually speak in English, and that's not just because of United States, but because also of Australian and New Zealand hegemony doon sa lugar na yun, di ba? So, pero most of the language is of course from Austronesian origins, di ba? So, talking about that, with the people in their they develop very unique culture then, di ba? Alam mo yung mga common notions, di ba? Hula, ganon, di ba? Alam mo yung anong ginagawa sa football? Yung sa Maori. haka. Before mag-football, di ba? Very yun, nakikita natin sa culture. Very distinct sa kanila yun, yung mga tattoo sa mukha, di ba? So, speaking of that, di ba? Actually, when you have people, you need an economy, di ba? So, what are the main dito? Siyempre, di mawawala dyan yung Australia. Sila yung nangunguna when it comes to the economy. Actually, sa lahat naman ng aspects sila nangunguna since they are really a large country to be considered with naman. Pero, since ito nga rin, yung economy nila is medyo kontrolado din kasi due to their population, they're a small continent, of course, they also have the small population na nagbo-boost din sa economy nila. Yes. Tapos ano tong Australia na ito, diba? Weird siya kasi settler country siya, hindi naman talaga puti ang natives doon, diba? Yes. So anyway, moving forward to that, diba? Itong mga bansang ito sa Oceania, yung mga maliliit na islands, Australia, diba? I mean, focus tayo sa mga maliliit na islands. Yung main na economy pala nila dito is of course fishing, coconut farming, ganyan. Mostly subsistence farming kung saan magtatanim sila or manguhuli sila naman sila for their own need, hindi ba? Mining,
di ba, sa Nauru. By the way, fun fact, di ba, there is the Pacific Building in Makati kung saan kinomission ito ng Republic of Nauru during the time of the heyday of the phosphate mining, di ba, na nagsira din ng bansa nila sa kasalukuyan. Ngayon, isa sa mga interesting na pinagkukunan ng pera ng bansa na ito is yung tax havens, di ba? What is tax havens? Yung tax haven, hindi siya tax hell. So, opposite siya doon. Yung tax havens, basically, yung mga companies, di ba, na mag-register sa mga bansang ito kasi independent countries naman sila. Tapos, makakuha sila ng parang maluwag na mga policies on taxes, di ba? So, pwede natin sabihin na parang dito, money laundering, nilagay sa eksena dito, di ba? Kasi Oceania, matubig yung lugar. So, doon nilalaban ng pera. Amen. So, okay. Tapos, isa sa talaga dito, ano sa tingin mo yung pinaka number 1 na pinagkukunan ng pera ng lugar na to? Ano ba? I don't have any idea. Yung dinadayo. Tourism. Tourism, hindi ba? Nakapunta ka na ba sa mga lugar dito? Actually, hindi pa. Medyo mahirap. Mahirap eh. Pero tourism is like one of the main drivers of the economy for the Oceania Islands, di ba? That's the reason kung bakit tayo talaga let go ng France, ng US, at ng iba pang mga bansa. Itong mga lugar dito, di ba? So they are actually rich in their natural resources as well. Yung mga gandang sites nila, mga gandang lugar. Of course, syempre, there are islands. So, actually, they are made out of the volcanic din eh. Yung mga volcanic ranges, such as like diba? that. And then, yung iba sa kanila mga atolls. Diba? So yung, ano ba atolls? Just to give them an idea. So yung atolls is a ring-shaped island. Ring-shaped island. So these are mainly, or originated from coral reefs or coral. So na-attach siya sa volcanoes na nag-build up. And then later on, this atolls will be created kasi nga yung coral reefs nagdadetach. And itong mga volcanoes naman is lumulubog rin sa submerged under the ocean. So yung pinakagitna nung coral or nung atolls na to is basically the crater of the volcanoes that submerged beneath the ocean. And okay, speaking of atolls, di ba? Hindi atoll, di ba? Ganyan. Speaking of that, di ba? Yung atolls, naalala ko lang yung kwento ng Bikini Bottom sa SpongeBob. Di ba? Kasi there's Bikini Atoll. Kasi one of the yung problems na to, kasi actually parang microcosm nga tong Oceania, di ba? Kasi number 1, binibigyan niya tayo ng tanong kung paano natin kina-categorize yung mga land masses, yung mga regions. And number 2, isa siyang microcosm sa kung paano natin nauunawaan pa kung ano yung dinadanas ng mga regions na nasa periphery, di ba, marginalized. So, itong mga isa dito, isang example niya. Pero maganda sila, totoo, pero may existential threat sila. And then back in the 50s and 60s, yung Bikini Atoll, ginawang testing site yan ng Estados Unidos. With their nuclear weapons ba? Or nuclear or something? Yeah, yung mga nuclear weapons nila. Kaya makikita natin, yung SpongeBob, di ba, lagi may sumasabog doon. So, that's connected. Yeah, that's connected. So, parang may ginawang video dyan si Johnny Harris. So, this is not paid by Johnny Harris, by the way. So, okay. And before we end this, or bago natin makalimutan, kasama pala sa Oceania ang mga polar regions. Yes. Tama ba polar regions? So, polar regions basically yung Antarctica in the south and in the southern hemisphere and the Arctic in the northern hemisphere. Yung tipong kahit yellow na yung Antarctica, meron pa rin nagmamayari sa kanya. Although it's not livable at all. So, sobrang lamig malaman. Pero still, some countries colonized, or hindi naman colonized, but may angkin. May angkin sila. Very political, even yung Antarctica hindi nakalagpas. Hindi ba? So yun, yung region na to na Oceania, akala natin sa periphery lang, di ba? Pero actually, pine-peripherized natin sila. Dahil this is a microcosm of what's really happening in the world right now, di ba? And also, since Oceania to, since there are independent countries na under it, and also meron pa rin mga colonies, what about the waters of it? Parang intriguing kung sino talaga nagmamayari ng waters, or i-claim ba natin international waters na to? Di ba? Kasi reflectant din yan sa atin, sa experience natin ng Pilipinas. Doon na tayo pupunta sa China. Buti na banggit mo, di ba? Kasi ang Australia, for the longest time, siya yung big brother. Inangkin sabi niya, pamilya tayo dito. Pero actually, dahil yung Australia, minsan may dismissive attitude siya pagdating sa usapan ng climate crisis, ng climate change, di ba? Nagiging puwang ito para yung China, yung People's Republic of China, to step in. Trying to take advantage of it. Di ba? So, kasi most of these countries din talaga, politically speaking, di ba? They actually support the Republic of China or Taiwan as a state, di ba? Sila yung mga tao nagpe-favor na Taiwan is a state. So parang nililigawan ng China itong mga maliliit na island nations na ito. Again, 'di ba, Oceania bilang a microcosm of the world, it's also again maganda, may existential crisis kaya siya nililigawan. And also, as I said, as I mentioned earlier, manan sa natural resources. And then what we call yung EEZ ng each country. So, malaki kasi yung sakop nun, we have the 12 nautical miles per each island, from the island into the waters. Parang may 12 nautical miles na territorial waters, and then the 200 or 200 nautical miles na EEZ. So, very useful yun when it comes to the country itself. Strategy-wise, di ba? Tsaka naiipit sila sa pagitan ng China at Estados Unidos. Small country kasi sila, so very dependent din sila in a way kung sino talaga yung magpapaboost ng economy nila. So, I think mahaba na ito discussion natin about Oceania. Pero yun lang muna at this point, again, di ba? A microcosm on geography, di ba? And a very interesting actually na region. Yeah, so we should go there. Okay. So, anyway, dun muna at nakalaki namin. Maraming salamat sa pagsubaybay sa Jogjoga na!